Gusto mo maging milyonaryo, 'di ba? Pero tanong mo sa sarili mo, milyonaryo ka ba gumalaw? Sa video na 'to, malalaman mo, ano ba yung mga prinsipyo para maabot natin ang ating first million. Ngayon marahil tinatanong nyo, sino ba tong taong 'to? Paano ako matutulungan nito ma-achieve ang first million ko? So, let me tell you about myself. I'm JC, the CEO of Investa. We're a fintech company that aims to educate and guide Filipinos sa investing journey nila. So, back in my early 20s, I was able to achieve my first million. And I was able to do that by expanding my resources. Kumbaga, hindi siya yung normal way. So, naghanap ako ng mga clients para mapalaki yung stock market account ko. Inaral ko ng sobra yung stock market while assessing my risk. And then, from there, gumana siya. Nag-trade ako in a very risk-controlled manner. Napalaki ko yung account ko. And yun na, nabayaran ko lahat ng kliyente ko. Doon nagsimula yung pera ko. And yun na yung napalago ko over the years. And yung account ko na rin, I've been trading for a living ever since then. And yun na rin yung nakatulong sa amin mag-grow sa Investa kasi yung skill level and passion namin sa stock market ng mga partners ko and co-founders ko, yun na rin yung tumulong sa amin paano ba magawa itong platform natin. Okay? So I'm sure excited na kayo, kaya simulan na natin. Game. Itong unang principle, ito na yung pinaka-importante, kaya pakinggan nyo mabuti. So the first way to be a millionaire, to reach your first million, is through simplification. So you can make a lot more if you simplify your life. What do I mean by that? If you look at how society has constructed us, di ba? Ano ba yung perception natin ng success? Fancy cars, cool, expensive jewelry, watches, tapos mga mamahalin, branded na damit. Okay lang yan. Pero kung dun ka na hook habang nagsisimula ka pa lang, let's say, kung 20 years old ka, 21 years old ka, nakaipon ka 300,000 tapos pinang-loan mo kagad pambili ng kotse kasi gusto mo maging mukhang pogi sa mga barkada mo, then malamang natali ka sa 5-year contract na tumataas yung interest. Tapos by the time na naubos mo yung kontrata na yun, hindi na cool yung kotse mo. So that's an example. Depende na lang siguro kung kailangan mo talaga yung work, like for driving clients and etc. But one component of that, di ba, is kung hindi naman kailangan ng isang bagay, kung mayroong cheaper alternative or simpler way, you have to frame your mind in the sense that you can be confident enough to approach people or life even if hindi sobrang mahal ng mga kagamitan mo. 'Di ba? Kaya mo mag-operate in a way na kahit basic lang yung mga material mong bagay, alam mo naman deep inside pinaghirapan mo or malakas ka talaga in terms of skill and value. So, ano example nito? Branded clothes, minsan 20,000 isang belt. May mga ganyan, 'di ba? So 20,000 isang belt or 50,000, 100,000 isang bag. Okay lang naman yon kung sobrang mayaman ka na. Pero kung sa mga normal, sa mga kagaya natin na normal people, sobrang sayang na yun. Ano lang ba yung kailangan mo para maging presentable sa business or to do meetings, to present yourself well? Bigyan ko kayo example. Ito. Meron ako suit dito. Ito, suit. Hindi ko pa yata masyado nasusuot to. Hindi ko pa nasusuot, may presyo pa. So galing sa H&M. So parang ano lang 'yun, parang Uniqlo, Zara. Hindi, Zara mas mahal. Uniqlo, H&M magkaka-level 'yan. So itong suit na to, presyo niya 335, 3490. Tapos bili ka ng gantong sweater, ano ba, minsan sale lang to. 700 to 1.5 o meron pa mga cheap lang, or bili ka polo 1k to 2k. Hindi naman kailangan na sobrang daming polo, pwede 2, 3 lang, 'di ba? Kung special occasions or kung may mga meetings ka talaga. Tapos sapatos na basic 3k to 5k. So point nun sa arsenal mo ng damit, kaya mo na siya kumpletuhin within 10 to 20,000. So ibig sabihin kahit sino sa atin, kaya na natin kunin yung basic look, kung ano na yung sapat na presentable ka na in just 1 month of work, right?
And beyond that, hindi mo na kailangan pang pumorma masyado. And that's something na gusto ko i-clarify sa mga tao kasi they feel na nabuboost yung confidence kapag yung suit mo worth 50,000, yung bag mo worth 100,000, yung relo mo worth 1 million. Okay lang yan kapag totoong high level ka na. So wala akong problema dyan. Gastusin mo kung ano mang trip mo. Pero ngayon ang lesson na to, 'di ba? Nagsisimula tayo paano ma-reach yung first million. Kada bala, kada resource, dapat naka-focus tayo dun sa goal. So you have to be able to operate at a bare minimum. Instead na magkotse ako, dinagdag ko sa trading account ko. And dahil dun, nakatulong. Mas malaki yung capital, mas marami kang resources, mas malayo yung malalaro mo, 'di ba? So kung example lang, 100,000 pera mo, pag nagkumita ng 10% yan, 10k. Pero kung ang pera mo 300,000, kumita ng 10%, 30k. So nagsusnowball effect. The bigger your resources onto one thing, whether that's business, an investment, or a sideline, or buy and sell stuff, pag mas malaki yung capital allocation mo, mas mabilis rin yung pag-achieve mo ng goal mo. And that can be done quicker if you cut, di ba? If you simplify yung approach mo sa buhay. So let us stop perceiving success through superficial means. Wala dyan yung basihan ng success. Ang tunay na success is yung fulfillment natin sa loob natin. Kahit basic lang yung pormahan mo, wala ka naman masyadong mamahalin na gamit, pero alam mo sa sarili mo na confident ka, ang dami mong natutulungan na tao, confident ka sa larangan mo, talagang pinaghirapan mo gumaling at a certain level, and kaya mong dalhin sarili mo. Yun talaga yung benchmark. Pag na-frame natin through simplification yung approach natin sa buhay, then that can go a long way. Principle number 2, stop impressing people who don't matter. So when you make life decisions, usually, gusto natin maging mukhang, like example lang yung dati uso maging nurse, maging engineer, ganyan. Dahil yun yung uso sa barangay natin, sa mga tita-tita natin. Proud sila kapag may title ka, di ba? But that's not necessarily the case. Paano kung ang talent mo ay arts? Paano kung talent mo kumanta? Talent mo gumawa ng video? Talent mo mag-trade ng stocks? Maraming mga propesyon na wala namang titulo, pero yung pala, dahil mahal mo yung ginagawa mo, dun ka talaga uusbong, dun ka talaga mag-grow. So, you have to make decisions and you have to set your direction in life na wag mo masyadong isipin yung external biases ng society or ng mga tao. You don't have to impress anyone. You can find something, a special niche, kahit nga yung pagiging gamer, di ba? Dati, 5-10 years ago, yung magulang ko, naalala ko, sabi, laro ka na laro, wala kang mapapala dyan. O sa kakalaro ko, nag-champion kami sa level up games sa Alods Online 2010-11. Nanalo ako doon ng 50k worth at 20 years old na mga prizes and cash. And yun yung nakatulong sa akin para magsimula sa stock market. And yung gaming, ang laki niyang tulong sa pagbuo ng experiences ko as a person. Kasi pag nasa laro ka, alam nyo na to, mga guys or mga gals na gamers. Pag nasa laro ka, ang bilis ng factors. Iba-ibang variable gumagalaw. Kalaban mo, environment mo, sarili mong strategy, paano ka magre-react. And that's the same in stock market, in the business world, in sports. You have to make micro decisions na sobrang accurate and pinpointed dun sa end goal ng laro para manalo. 'Di ba? And kapag nasanay ka sa mga pressure moments na yun, then you're gonna be able to survive at the higher levels ng mga bagay na aatakihin natin, yung mga bigger goals natin sa buhay. The third principle, you can make more by eliminating the unnecessary. So, this is grounded by the principle rin ng simplification, no? Pero iba naman yung konteksto nito. Marami tayong ginagawa sa totoo lang sa buhay natin na walang kwenta, walang naidudulot na mabuti para sa sarili natin. Example, mga kabataan natin, 15 to 20 years old, uso dyan, party-party ka, lasingan, ganyan, tapos barkada, bisyo, etc. Okay naman, naranasan ko rin lahat yan. Pero, I never let it consume me.
Parang, kumbaga kung may oras ako 100%, ang ina-allocate ko lang dun, mga 10 or 5%. Diba? Saktong enjoy lang. So, hindi ako nagpapakain sa peer pressure na, uy, sali ka naman dito, ganyan. Wala akong pakialam dun. Kasi alam ko sa sarili ko, makakatulong ba sa akin yan? If the answer is no, cancel it out. Eliminate the unnecessary. And pag ginawan mo na checklist yung buhay mo ngayon, we all have 24 hours, di ba? Nagtataka ka ba bakit ang galing nung isa mong kasama or ang galing nung iba mong kilala? Perhaps you could find the answer by looking at what you're doing in your current situation. So example, I don't watch television. Sobrang minsan lang. Lalo na nung mga nagsisimula ako. So what I did was, kahit na gamer ako, since nakita ko na yung stock market, nakita ko na nag-work na ako, gusto ko talagang gumaling sa larangan na to, sa pagiging trader or investor, dinilit ko yung Dota. Dinilit ko lahat ng mga laro ko. Tinanggal ko yung Steam. Tapos, pangalawa, hindi ako nanonood ng TV. So, tawagin nyo na akong baduy. Maraming entertainment dyan na ano lang, na hindi nagko-consume ng sobrang oras and na mas may saysay. So, nakita ko yung mainstream TV channels natin, no offense, medyo mababaw. Walang naitutulong sa buhay ko, 'di ba? Kahit yung balita, makikita mo naman sa net, mabilisan lang. Hindi mo rin kailangan manood. So, cancel out mo yun. Then, social media. Okay naman, nandyan yung social media to connect with friends, pero too much of it, parang pag sobra-sobrang nagpapaporma ka sa social media, useless din. Wala naman talagang ambag kung gaano ka sa paggaling mo sa larangan mo. So yung mga yun, 'di ba, na checklist natin. Pag kinancel out mo yun, estimatedly it can free up 4 to 6 hours of your time. Ano pang isang example? Since ako wala akong kotse ever since nung nagsimula ako. Nag-grab lang ako. So, nakakatawa, oo, mas mahal yung Grab. 100 to 250 yung tumaas na, 'di ba? Nagmahal. But then the logic there is dahil hindi ako yung nagda-drive, hindi ako yung naghahanap ng parking, hindi ako na-stress, hindi ako nasi-stress sa araw-araw na traffic ng Maynila. Pangalawa pa dyan, hindi rin ako bumili ng kotse na wala namang dating, di ba? Kung nag-invest ako 500k to 1M nung mga early 20s ko, malamang yung kotse na yun, 200k na lang ngayon. Wala na rin kwenta. So, yung driving time, depende sa layo ng work mo, that's 30 minutes to 2 hours. Back and forth. Tapos papark ka pa. Tapos mababad trip ka pa sa mga driver sa Manila sa sobrang traffic. Yung everyday na 1 to 2 hours na yun, nagamit ko siya to meditate, to prepare my mind, to imagine ano pa kaya yung mga future products, business models na pwede ko gawin, to calm myself and to trade the markets. So, ayun, akala mo wala lang siya. Yung simpleng paglakbay mo sa commute or sa trabaho, dahil naka-automate na ako, naka-grab lang ako, pwede ako magpahinga, pwede ako umatake, pwede ako mag-isip. Yung 2 hours na yun, bonus time yun para mapalago ko yung sarili ko. So ngayon, kapag in-add up mo, mag-reflect tayo sa buhay natin. Pause ka saglit, pag-isipan mo, ano ba yung mga bagay na walang kwenta sa buhay ko? Cancel out mo lahat. You have to be really disciplined and a bit ruthless towards your goal. Ibig ko sabihin, ruthless hindi masamang word yan. Ibig sabihin, kung seryoso ka talagang maging milyonaryo, then dapat seryoso talaga yung approach mo sa buhay. Lahat ng hindi nakakatulong, cancelahin mo yan. Kasi kada minuto ng focus mo dun sa goal mo, whether nakaaral ka, nakahanap ka ng bagong kliyente, may bago kang impormasyon na napulot, may bago kang trade na na-imagine, may bago kang negosyong naisip, may bago kang investor na nakausap, kada minuto, kada oras, makakadagdag yan sa goal mo. Ayos ba? Next principle that can help you achieve your first million is you need to scale yourself. Ano ibig sabihin na scale? Sa startup world, ginagamit namin yung term na scale. Ito yung ibig sabihin, mabilis ka mag-grow. So, if you're scaling fast, then ayun na, super growth yung startup mo. So, na-realize ko, malaking bagay talaga na ma-scale or mapag-grow mo yung sarili mo. So, ano ba yung mga paraan para ma-scale natin ang sarili natin? So, isang example is,
you need to intensify your skills. Kung ano man larangan mo. Example, sales agent ka. Hindi pwedeng yung knowledge mo about sa product lang superficial. Kunyari, nagbebenta ka insurance, stock market, property. Kung lahat ng ahente pare-pareho ng diskarte, dapat may differentiator ka. So, paano mo makukuha yan? Whether mag-training ka sa internet, whether mag-practice ka, whether mas mag-allot ka ng extra time para mag-review, may intensify mo yung learning ability mo, yung depth of knowledge mo. Pangalawa, in order to scale ourselves, yung network natin. Kailangan, yung mga tao na nakakausap mo, part rin to nung eliminating the unnecessary. You start to focus on people that add value to your life. Okay naman, nandiyan yung mga kaibigan natin. Siyempre, hindi mo na makakalimutan yung mga kababata mo talaga. Pero as you grow, you want to be surrounded by people who inspire and can add value or influence you positively. So, yan. So, yung network mo, kahit na hindi mo naman sila business partners, basta may mga katropa ka lang or pwede kang mga sounding board. Ito yung may mga kaibigan ako, nag-exchange lang kami ng ideya sa business. Habang nung nagsisimula pa lang ako up to today, mga fellow CEOs, mga startup founders, malaking tulong yun. Kasi hindi mo alam, naranasan na pala nila yung tinatry mo achieve or di mo alam, meron kang kailangan mo ng tulong, may kailangan kang connection, mako-connect nila sa'yo. Or pwede rin future partnership just by these relationships, diba? So that's one way to scale yourself. If solo ka lang parate, disadvantage yun. But if you make it a point to just genuinely get to know people, and then parang alam mo na kung sino yung mga tao na pwede mong lapitan or pwedeng may matutunan ka sa iba-ibang aspeto ng buhay. Para sa akin, ito na rin yung team mo eh. So, yung first team mo, kahit di naman kayo directly working, ito yung mga kaibigan mo, ito yung networks mo, parang teammates mo na rin yan. But then, if you start a company, if you start a business, or kahit na traders ka lang, may mga grupo ka, parang team mo to. So, you have to invest in building your team. Finding the right teammates and then growing together. Malaking bagay yun. Kami sa Investagrams, dahil gusto ko mag-share about sa stock market. So, nagtutalk lang ako sa mga iba-ibang schools or events dati for free. 2014-13. Doon ko nakilala yung mga co-founders ko. And hindi ko napansin na yung ginagawa ko palang sharing na yun, I was already investing in my presence and setting myself up for opportunities na makilala ko yung tamang tao. So, don't just trap yourself in a box. Go out there. Kapag may certain level of confidence ka na or kahit building up stage ka pa lang, go out there. There's tons of things to share to the world. There's tons of things to learn from others as well. And it will open up the right doors. So that's the first 4 ways to achieve your first million. So alam ko, hindi pa siya tangible idea. Pero actually, pag pinag-isipan mo lahat mabuti, simplify your life, stop impressing people that don't matter, maayos mo yung decision mo, eliminate the unnecessary. Pag tinignan mo lang yung mga ginagawa natin sa buhay, it will free up tons of time, and that time can be allocated to create more knowledge and to find more opportunities. And then lastly, scale yourself. There are tons of ways to grow yourself, whether by skill, by your networks, or by investing in the people around you, or just being present on the outside world. Basically, this is the way para maka-open up yung doors mo and makita mo yung mga potential opportunities. So yun, that's the first part of our video session on how to achieve your first million. Ang tabayanan nyo sa next week, yung susunod na mga lesson natin dito, didiscuss ko naman yung offense part. Ano yung mga bagay na pwede mong investan? Ano yung mga negosyo na palagay ko low risk, tas high probability, kaya mong i-manage whether may ginagawa kang iba? Ano yung mga sideline, mga freelancing opportunities na pwede mo ring tirahin? So ito yung mga initial ideas ko, no? I'm not a master of every opportunity out there, pero I've been through this path, and kung wala rin ako sa Investa, malamang ginawa ko tong mga ibang ideya ko. So, share ko sa inyo yung mga thought process ko on how to reach your first million. So, I hope nagustuhan nyo yung first part ng video natin.
So if natuwa kayo, subscribe kayo sa Investa TV, share nyo rin sa mga kaibigan nyo, and antabayanan nyo yung susunod na video. So that's it for today. Kita-kits ulit sa susunod.